Kubota Sunshine Grandel GL21 para kay Sir Ramil. Winawashing pa natin, medyo marumi kasi. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-highlight naman number ko sa 0955091651. Philip Tan at your service. Pag di niyo ako makontak, nasa description ang personal contact details ko po.